Tell me something when the rain falls on my face. How do you quickly replace? Hello everyone, welcome to my channel. My name is Shari and I am based here in Cagayan de Oro City. As you can see in the title, this video is about a back to school makeup, and also I'll be answering some questions and assumptions about me. So if you are interested to know more about me, please continue watching. So this is my bare face, so wala akong nilagay sa mukha ko. And yes, I posted on Facebook and Instagram and on our Facebook page or group page with the City of Vloggers, and I got few questions and assumptions. So dapat matagal ko na itong ginawa kaya lang sobrang dami kong ginagawa. Just to celebrate my more than 500 subscribers who are watching my videos and also commenting in my videos and also following me on Instagram and Facebook. So this is a get to know me video. This is very simple. Yung usual lang na ginagawa ko. Okay, the first one na ginagawa ko is for this video or for this makeup tutorial, I'm not gonna use foundation because it's a high school or back to school makeup. So not necessary na mag-foundation kayo or depende yun sa gusto nyo. I will use a Mary Kay foundation powder. This is in the shade beige 1. And then I will answer a question, okay? So the first one, yung una na babasahin ko or sasagutin ko are from my vlogger friends or CDO vloggers, and we are called Authentic Urban Vloggers. So if you're interested, you may check each of their pages. So I will just put the caption kung ano yung mga channel name nila. So the first question that I've got is from Ton Escol. He is one of the CDO vloggers. And then sabi niya, how to maintain young beauty. Haha. Para sa akin kailangan mo lang maging positive lagi sa buhay. Tapos yung kasi pag lagi natin ini-entertain yung mga negative sa buhay, syempre negative din yung magiging life natin or magiging day natin. Tapos yung magiging grumpy yung face natin. Nakakaganda kasi sa katawan kapag lagi tayong masaya or laging positive. Or laging positive yung outlook natin sa buhay. So siguro yun. I'm already done with the powder. I will proceed with the brows. And then the next question that I am reading will be from Tiay Lovely Neri Ibunia. Sabi niya, paano mo na ma-manage yung time mo sa work, family, and vlogging? Specific routine. Thanks, Tiay. So, by the way po pala, yung aking gagamitin na pang brows ay yung Mary Kay Brow Definer Pencil. May sharpener lang siya dito na nilagay ko. So, ito yung gusto ko kasi sobrang dali niyang ilagay. I-apply sa kilay. But normal lang yung gagawin ko ha. Hindi siya masyadong full kilay. So, paano ko na ma-manage yung time ko sa work? Actually have a daily routine. For example, when I get to the office around 8:30, 8:45, or 8:50, I have a time to open my email, my daily work routine ako na may nakalagay na specific time. For example, for follow-up clients, for sorting out documents, for looking for partners na for our marketing activities. So, yun mga specific activities ako na ginagawa para ma-manage ko yung time. On managing time, feeling ko hindi ko pa talaga masyadong na-manage yung time ko para i-balance yung lahat. Minsan kulang ako ng time sa family. Pero yung vlogging kasi ginagawa ko yun weekends. So usually around 30 minutes or 1 hour. Tapos medyo mahaba lang yun sa pag-i-edit. Kaya yun yung pero on the taking videos, maiksi lang yun, madali lang yun. Sobrang hirap talaga mag-manage ng time, especially pag sa amin kasi, like, Mondays to Fridays nag-work kami, and Saturday and Sunday naman, sobrang busy namin sa ministry. Kaya minsan, medyo mahirap yung pag-manage ng time, but yun, I am practicing and hoping na magawa ko siya ng maayos. Kagaya ng aking kilay. Ibang hirap magkilay.
Okay, next question tayo is from another CDO vlogger. Her name is Bianca Castellon. And sabi niya, ate naa sa di ay ko question, Bud, kinsa ang nakapa-inspire sa imuha na mag-start og vlog? To answer that question, yung nakapagpa-inspire sa akin talaga first time is si Will Dasovich. Kasi before, nanonood ako ng Pinoy Big Brother and I saw him sa Pinoy Big Brother. And later on, nabalitaan ko na nagkasakit siya. Something, I think that's cancer. I'm not sure kung saan, nakalimutan ko. But that's about it. And then, nung time na nasa hospital siya, alam mo yung he can still entertain people, he can still manage to laugh, he can still manage to make his viewers laugh. Kaya yun yung sabi pala, ang ganda naman ng ang ganda naman ng ginagawa niya. Kasi, di ba, if you're in that situation, kaunting tao lang yung nakakagawa ng ganon, yung making positive memories even in the midst of negative situations or hardship or difficulties. So, yun yung parang nakapagpa-inspire sa akin. Hala, sana sabi ko gusto kong maging ganyan. Alam mo yung mag-inspire ng mga tao. Kahit hindi ko naman sinasabing ka-inspire ako, pero I'm trying really hard na sana in the future ma-develop ako at makapag-inspire ako ng tao. So, yun yung isang nakapag-inspire sa akin to vlog. For next question, from CJ Casas. So, may channel din siya, CJ Casas Hub. Siya yung one of my co-employees sa Golden Summit Immigration Consultancy where we process visas to New Zealand. So, sabi niya, good afternoon, pretty. Akala ko dati suplada ka. Di naman pala. Hehehe. Hindi ko alam. Minsan may mga tao na nagsasabi na suplada ako. Hindi ko alam kung saan banda. Perhaps siguro sa face ko. Kasi hindi naman ako... May mga times naman na hindi tayo nakangiti, diba? But hindi ko alam kung saan nila nasasabi na suplada ako or baka yun, may naririnig-rinig or hindi ko alam. Minsan baka natataasan ko masyado yung aking kilay. Pero hindi ako suplada, promise po na pwedeng mag-comment yung mga CDO vlogger friends ko kung anong nakikita niyo sa akin. Bitaw. Okay, I am already satisfied with my kilay, so nagspuli lang ako. Okay, so usually, nagpo-proceed ako sa one color eyeshadow, so gagawin ko yun, pero ito. So still Mary Kay yung aking ginagamit na eyeshadow for the simple makeup. Okay, another one, I will read from, by the way guys, ito yung aking ginagamit. Dusty Rose to ang tawag sa Mary Kay. So, gagamitin ko lang yung aking finger to put that. Guys, for the question is from another CDO vlogger. His name is Tom Abingcosa. And his question is how to get 500 subs. Hehehe. Siguro to get 500 subs, you need to promote first, of course, to promote your page. But before promoting your channel through Facebook, through Instagram, gumawa ka muna ng magandang content na worth to share. So, yun yung paano makakakuha ng 500 subs. Kailangan mo ng magandang content na magandang i-share para sa mga manunood sa iyo. More than a year ago na nag-start akong mag-upload sa YouTube. So, medyo nakakarami na ako. Pero, compared sa iba, some of the vloggers, 3 months pa lang sila. And sobrang layo na nila. So, hindi ko pa ma-reach. Pero gusto ko talaga, quality yung content. Gusto kong may magandang content na makita sila sa channel ko or mapanood sila. So, yun. So, I'm already done with my eyeshadow. So, I'm okay with that. So, simple lang talaga to kasi high school makeup lang yun. I-enhance nyo lang kung ano yung kulang ako sa kilay. And so, another one is from Lester Coriba. He is one of the youngest member of CDO vloggers or Cagayan de Oro City vloggers. Sabi niya, always kalma as a mother and a friend. As a mother, yes, kalma ako. Tapos ako yung hindi disciplinarian sa amin. Yung husband ko yung nagdi-discipline sa aking sons.
And then as a friend, perhaps siguro hindi kasi pwedeng manggaling sa akin yun, but once kasi na nag-trust ako, kasi ako dati hindi ako nakakakita ng masamang, alam mo yung parang masamang tinapay in a person. Laging on the positive side ako, but I realized na I should also put some line or I should also consider thinking na he can do or she can do something that na hindi ko magustuhan. Parang something like that. But once na nag-trust ako, sobra ako mag-trust. Thank you, Lester, sa inyong magbablush na ako ha, yung gamit ko ay Mary Kay. Ayan, napit na siya makulot. The next question that I will be reading is from one of the CDO vloggers also. Her name is Bevlyn Galyogo. Sabi niya, Shari, nindot siguro kayo ka may mga friend, very gentle and Christ-centered. In very gentle, yes, sabi nila, kasi yung mom ko, akong mama, kasi siya, sobrang soft niya talaga sa amin. So, yun, parang yun yung kinalakihan ko. Tapos yung grandmother ko, sobrang soft din, sobrang gentle din. Kaya yun yung kinalakihan ko. Bunso din kasi ako, kaya may pagkamalambing. And then, Christ-centered, yes, of course. Alam mo kasi, we're not perfect kasi. And for me, I am just really trying my best to do what God wants me to do. And, syempre, may mga bagay na hindi niya gustong gawin natin. Ako kasi lagi kong iniisip na what if ako yung nasa shoes niya. Kaya, pag may nangangailangan ng tulong, tapos kaya ko namang gawin, may time naman ako na gawin, ginagawa ko, not because may kapalit siya or something, because iniisip ko, what if ako yung nasa place niya? What if ako yung nangailangan ng tulong niya? Diba, syempre, masarap yung feeling na nakakatulong ka. So, yun yung aking point naman. On Christ-centered, yes, I am really trying to live a Christ-centered life. Though hindi ako perfect, marami akong mistakes, marami akong pagkakamali, just a normal person, ganun din po ako. Kaya lang yun, nagsisikap talaga ako. Gaya ng ibang tao, nagsisikap naman tayo lahat na maging mabuting tao dito sa mundo. Lalagdagan ko lang yung aking blush. Sorry, hindi ako nagsuklay. Okay, the next one that I will be reading is from another vlogger. She's from Claveria. Her name is Joy Casinia. Sabi niya, what is your unforgettable moments in college days and why? Sobrang dami. Yung isi-share ko lang ha. Kasi yun talaga, yung seryoso, yung unforgettable moment sa life ko is yung wala akong baon. Kahit 5 piso sa isang araw, ganun, wala akong baon. And then I was a municipal scholar. So yun, nakapagtapos ako dahil scholar ako ni Mayor. So thank you, Mayor, sa pa-scholar. Tapos so another unforgettable naman is there was a time when the College of Engineering chose me to represent the College of Engineering for the pageant ng school. Tapos umiyak ako kasi ayokong mag 2-piece. Yun, sabi kasi nila mag 2-piece. Kaya yun, parang tinakot nila mula. Shari, pinapatawag ka ng dean kasi hindi ka sumisipot sa practice ng pageant nga. So parang 2 days or 3 days akong hindi sumipot kasi ayoko. So ang nangyari, si Sir Dean na naging ninong namin sa kasal, umiyak talaga ako sa harap niya. Sabi niya, bakit hindi ka sumasali sa hindi ka sumasali sa practice? Sabi ko, sir, ayoko pong mag 2-piece at sobrang dami kong reason na sinabi yun. So that was, I think, 2008 yata yun. Tapos yun, pumayag naman siya na hindi ako sumali at hindi ako mag-represent sa college. And then it happens na 2 years after that, iba na yung dean namin, and it happens na there was one time na nag-ask ako ng favor sa kanya. At then, nangyari naman. Kaya, nung time ng around 2009, when he asked me to represent, or they choose me to represent the college, or the College of Engineering for the pageant, yun, nahiya naman akong tumanggi. So, the good thing naman with that is because I got the crown and hindi naman kami napahiya. We are the Grand Slam champion.
at that time sa the College of Engineering. So, sobrang saya naman. So, yun yung mga unforgettable moments ko in college days. And of course, the friends na na-meet ko during college. Yun. Sabi rin niya, smart and mahinhin. Siguro kayo yung makakapagsabi kung smart and mahinhin. So, those are my vlogger friends. Please check them out on YouTube and follow them on Facebook also. And support CDO Vloggers and Kabaryahanan Vloggers. Questions, no, from mga nag-comment din sa page ko. I got from Madeline Manasilopida. She's my sister. Ano ang pinakakatakutan mo sa buhay? Natatakot ako sa lasing. Tapos, another thing naman is natatakot akong mawala yung aking mga mahal sa buhay. Pero alam ko naman na dadating yung time talaga. Hindi lang natin alam kung sino yung mauuna or sino yung mahuhuli. Tama ba yun? Basta, I just know na dadating yung time na mawawala sila. We just have to be sure kung saan tayo pupunta. Next one that I'll be reading is from Jella Manasil. Siya yung aking cousin. So, ika-curl ko lang yung aking lashes at pag magmamaskara na ako. So, sabi niya, nganong pretty ka? Hindi ko alam. Bitaw? I'm not sure. Minsan tinatanong ko nga din sa sarili ko kung pretty ba talaga ako. Hindi. But, I don't know how to answer this question. Siguro because I'm pretty because I am doing my kilal. Yaga mascara po ko. Siguro mo na siya. Nganong pretty ko mo na siya ang answer. I'm pretty because of that. Thank you. Next kay Lorilyn. Siya naman yung aking classmate na vlogger din siya. You may check her channel dito. Ang sabi niya, hindi daw ako mahilig sa maanghang. Yes, totoong hindi ako mahilig sa maanghang. Pero when we started to work at Hive, may ramen kasi sila doon. So, sobrang na-practice akong kumain ng ramen. Kaya ngayon, okay na ako sa maanghang. Pero tama siya doon dati. Hindi ako mahilig. Okay, and the next is from Naomi Guapa Dungog. Sabi niya, sexy and kind. I'm not sure. And sa cousin ko naman, kay Ruth Lynn, sabi niya, mahihain daw siya, hehe, but sobrang ganda naman, my beautiful cousin. Yun nga, nagme-makeup lang din, kaya hindi ko alam kung maganda ba ako. By the way, I'm using this mascara from Mary Kay. It is Lush Love Waterproof Mascara. Hindi ko alam ha kung maganda ako or ano, but hindi naman kasi yung nagmamatter. Ang importante, yung nagpapakabait tayo sa buhay. Tama? Okay, so magmamaskara lang ako. Next question that I will be reading is from, wait lang. The next question is from Nena Marsua, yung classmate ko sa college. Sabi niya, smart, malambing, at higit sa lahat, mabait at family-oriented. Basta sa akin, nasa iyo na lahat, Ate Shari. Wow! Nasa akin na lahat. Promise, hindi po. Sobrang dami ko. Alam niyo po, sobrang low ng self-esteem ko. Kaya ngayon, mahihain ako. Hindi ako masyadong makwento kasi ayokong magkamali. Alam niyo, sobrang dami na sinasabi mo. Sobrang dami din ang mali mo. Kaya tahimik ako in person talaga. Sabi niya, family-oriented. Yes, family-oriented ako. Basta sa akin, nasa iyo na. Yun nga, hindi lahat nasa akin. And minsan nami-misinterpret ako na parang yung iba nayayabangan o kaya naiisip nila sobrang taas ng tingin ko sa sarili ko. Promise, hindi po ganun yun. Sobrang low ng self-esteem ko. Yun nga, nagsisikap lang din ako na gawin yung mga bagay na nagagawa ko or na-achieve ko sa buhay. Pero yung totoo sa heart ko, ako pa rin yung dati na alam mo, nag-uulam ng toyo at saka mantika na pinaghalo. Ako pa rin yung tao na yun. So, the same yesterday. The same lang din ako. So, sabi ni Grace, yung aking close na sister sa church, sabi niya, why are you so cute? How to be you? Hindi ko alam kung how to be me. Basta, this is just me. This is real. This is me. Bitaw. Next, kay Loris Lapis. Ayun, tapos na ako mag-mascara pala.
Tapos na akong mag-mascara and then blush and then eyeshadow. Then I will proceed with the lip and cheek stick. Also from Mary Kay. So this one. Meron akong video nito na andun sa aking mga videos, previous videos. Sabi ni Doris, nalimot ko sa akong first impression ni mo pero nakadumdum ko pagkita na ko sa imo kay akong comment kay guwapa, taas, ug sexy. Hehehe. Muto yung nakita sa ako, guwapa, taas. Sa una, taas, ay bitaw. Sa una, sexy. Kay niwang kay ko sa una, walay kaon. Tama na siya. Guwapa, hindi ko alam kung bakit nasasabi ng iba na maganda. Hindi ko din alam, hindi ko masagot, hindi ko alam. I'm not confident na beautiful ako. Mas gusto kong sabihin na mabait ako. Or mas gusto kong sinasabi or naririnig na mabait ako kaysa maganda ako. Yeah. But thank you na rin ha sa nagsabi na maganda. The next one is from Sir Dick Aguilar. Siya yung owner ng school ni Ali. Medyo nahiya ako ng konti nang makita ko yung comment niya. But sabi niya, first impressions, very hardworking and helpful to those in need. Yun yung sabi ko kanina, if I have a chance to help, ginagawa ko siya kasi naiisip ko, what if ako yung nasa place niya, ako yung mga ilangan ng tulong. Di ba masarap yung feeling na may tumutulong sa iyo at may gumagawa ng favor kahit walang kapalit. So, yun yung naiisip ko. Kaya, pag may nangangailangan ng tulong, parang kaya ko, or minsan may mga konting sacrifices talaga, ginagawa ko siya. Kasi what if ako yung nasa place nila? Yung gano'n. So, by the way, yung paglalagay ko pala dito sa cheek stick, ito yung ginagamit ko, ayan, yung aking little finger. Kasi ito siya, na parang natutunaw siya kapag nalalagyan ng warmth ng finger mo. Tsaka madali siyang i-apply. So, also from Mary Kay din, pwede siyang pang blush at pwede din siyang pang lips. The last but not the least is from Jessica Chan. Sabi niya, assumption, abi na ko hilomon og dili ma-reach, easygoing, mandiay, and kind-hearted. Question, why do you vlog? What inspired you to vlog? Si Will Dasovich, nung time na nagkasakit siya, at saka nag-vlog siya at the same time, kahit nasa hospital siya, nakakapag-entertain pa rin siya, tumatawa pa rin siya, sumasayaw-sayaw siya, kahit may texture siya sa kamay or sa ang part ng katawan niya or may nakakabit sa body niya. Sabi ko, gusto ko maging ganyan. Gusto kong makapag-inspire ng tao. That's when I started to post a vlog. And then the first vlog na na-post ko is from our feeding program. Yun yung aking first na vlog. Pero naka-hide na siya ngayon kasi sobrang low ng quality. Tapos hindi ko siya na-remake. But yun yung aking first vlog. So siya yung nakapag-inspire sa akin to vlog and to aspire to be a good influencer here sa YouTube. So, I am already done with this makeup look. So, sobrang simple lang. Kilay, eyeshadow, mascara, blush on, tsaka cheek stick. Yan, hindi naman masyadong complicated. So, that's all for this video. Thank you so much sa mga nag-send ng kanilang questions and assumptions. And kung may na-miss ako, please comment down below and I might include that sa aking next na video. So, thank you so much sa more than 600 subscribers ko na nanonood, nagko-comment sa mga videos ko, nag-share ng mga videos ko. Maraming salamat at sa aking Authentic Urban Vloggers group. Thank you so much for all of your support. And sa mga Clever Yahanan Vloggers, thank you so much sa mga support nyo. At sa iyo din na kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please click the subscribe button and the bell notification so that you'll be notified each time na may i-upload ako na new video. That is if you want to know more about me and to see how my life goes. So, pwede kayo mag-subscribe. But kung hindi naman, okay lang din.